Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, sabay nating saluduhan ang kabayanihan na ipinakita ng isang traffic enforcer sa Zamboanga City kung saan tumulong siya na mapaanak ang isang babae kahit di na ito kasama sa kanyang tungkulin. Sabay-sabay nating kilalanin si traffic enforcer, Sir Cedric Cruz. Sir Cedric, good morning and welcome po sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta po kayo dyan sa Zamboanga? Okay lang kami dito, kapuso ng Zamboanga, okay lang. Sir Cedric, marami po ang napabilib sa ginawa mo at ng iyong mga kasama sa pagtulong po sa isang buntis. Pero sir, ano po ba ang storya kung bakit ganoon po ang nangyari? Duty ako doon, 6:30 yung duty ko, duman siya ng past 7. Nagwawangwang siya, jeep ng barangay L300. Biglang pumara sa harap ko Tumagbo ako, nakita ko yung buntis tsaka yung kapatid niya, dalawa lang sila sa taas. Kaya sabi ako, ano yung pwede ko itulong sa inyo? Tsaka nakita ko yung buntis, wala nang malay kasi gusto na talaga daw lumabas yung bata. Kaya umakyat ko. Pag akyat ko, sabi ko, wag ka ma'am, gupo, baka maglabas yan, mahulog. Sabi ko, higa ka na lang. Pinahiga ko siya. Nakita ko yung pampers niya, may isang balutan doon. Nilagay ko sa gilid ko. Sabi ko, dito ka ma'am, higa ka dito ma'am. Tinay ko yung best ko. Tuloy ka ma'am. Pakita ko ganyan, yung ulo ng bata gusto na talaga maglabas. Gusto na. Kailangan pag-hospital na Sabi niya sa akin, sir, wala kami pera. Construction lang yung asawa ko. Hindi talaga kaya. Kasi yung general malayo pa man Yung ano natin, government hospital. Sabi ko, sige ma'am, sige. Higa ka dito. Timing din, duman yung pulis, si Era. Sabi ko, tulong ka. Doon, umara yung motor niya. Umakyat siya. Yun, pinahiga ko na siya. Sabi ko, hindi na talaga kaya kasi wala nang mala yung nanay nakahiga na sa akin. Sabi ko, sige, ano na lang, ilabas natin yung bata. Pagkatapos ilabas yan, takbo sa ospital, sa public. Lumabas yung bata na, umiiyak siya. Sabi ko, okay, success tayo dito Dali natin sa ospital para putulin yung puso niya. Sir Cedric, ano po ba ang naging parte ninyo sa pagpapaanak sa ginang? At meron po ba kayong background sa mga ganitong sitwasyon? Sa akin, wala ako talaga experience First time talaga yun nangyari sa buhay ko. Wala akong experience. Sinabi ko na lang yung spirit na lang. Sabi ko, yan, mag-iri ka na lang. Hawakan mo yung dalawang kamay ko, iri mo lang. Kasi nandun naman yung pulis At yung bata gusto na talaga maglabas Iri ka na lang, iri. Sige. Kasi may experience naman siya. Pangatlo yan, yung anak niya. Because iri na lang. Yun lang. Yun. At least, lumabas talaga yung bata na. Sa tulong ng Diyos. Sir Cedric, nung nakatulong kayo sa ginang sir at ligtas siya at ang kanyang baby, ano po ba ang inyong naramdaman? Lalo na't napahangan nyo rin po ang publiko sa inyong ginawa. Hindi talaga masukat yung kaligayahan ko. Makita ko yung bata, lumabas na healthy, tapos umiiyak, ligtas ang nanay. Masaya talaga ako. Sa tingin nyo po sir, saan nyo po ba nakuha ang katangian na maging matulungin sa kapwa? Pinalaki ako ng magulang ko na sadyang matulungin kahit sa anong oras ng kagipitan at sa kaya kong patulungin. Ito, sa awa ng Diyos, dami ko nang natulungin. Iba't ibang paraan. Sir Cedric, ngayong umaga, ano po ba ang mensahe nyo sa publiko sir, lalo na sa mga taong bumilib sa inyong kabutihang ipinakita? Mensahe ko lang sa lahat ng publiko, sa kapuso, magiging matulungin sa kapwa-tao at
dapat sa puso at walang pang-alinlangan, walang inasahan na kapalit. Magtulong tayo hanggang kaya natin. Alright, maraming salamat Sir Cedric sa oras na inyong ibinigay sa At Home with GMA Regional TV. Saludo kami sa inyo at patuloy po sa pagserbisyo. Salamat din, sir. Chillax lang mga kapuso, kay mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.